20 minutes later. Yan. First catch of the day. Kahit malakas yung sunstorm, oh. Siyaham lang. Grabing lakas ng sunstorm. Siyaham. Siyaham. Bakuko. Ha? Bakuko. Ang lapad ng bakuko. 1-0. Ang lapad. Puro na bakuko. Pati pala pati bakuko kumakain na ng harina. Wala nang pinipila. Wala, ihaw na naman to mamaya. Inihaw na naman to. Laki ba? Laki bakuko. Lapad. Nasa malayo. Wala sa malapit. High tide ngayon. Lakas ng sunstorm. Pero kahit malakas yung sunstorm, marami pa rin Pilipino na namimingwit. Siyaham na yan. Siyaham lang one time. Malaki to. Mabigat. Bakuko pa rin. Malaking bakuko. Bakuko, wala na siyaham, puro na bakuko. Wala na. Wala na yung siyaham. Tumigil na. Wala na. Wala nang siyaham, tag-init na. Okay na rin, masarap to pang pang ihaw. Sarap-sarap niyan, bango pa. Pangihaw, bakuko. Baka lutay, baka sa lutay, baka siya tayo ng siyaham. Pangalawang bakuko. Pitikin mo, pakipitik na lang. Huli? Bakuko. Puro bakuko. Meron, sir? Huli? Bakuko. Puro bakuko. Okay. Salamat. Sirang nakahuli. Puro na bakuko yung huli namin. Wala nang wala nang siyaham. Salamat sila. Kala ko siyaham na. Okay, baka na yan, baka siyaham na. Siyaham lang one time.
Siyaham lang. Siyaham lang. Siyaham na ba? Bakuko pa rin. Grabe. Bakuko pa rin. Wala na siyaham. Puro bakuko. Kahit harina na yung pain. Wala na talaga. Wala na bakuko. Wala na ano. Wala na siyaham ngayon. Medyo mainit na kasi yung ano, tubig. Kaya wala nang siyaham. Puro na lang bakuko. Back to bakuko. Wala, nakachamba lang kahapon ng ano, dalawang siyaham. Yung maraming lapis doon. Kahit bumili ka lang sa Biki. Nako. Isang pinupis ko namin dati sa kaban. Pabigil lang yung lagi pa. Oh. Bakuko pa rin yan. Siyaham na maliit. Siyaham na maliit. Nice. Nice na. Siyaham. Pagpwesto lang na ito nakakahuli. Ayun, nakahuli na naman. Ile. Pagka ano to? Pagka siyaham na. Pangalawang siyaham na to. Bakuko pa rin. Bakuko pa rin. Hugasan bago ipasok sa cooler. Ugo pa rin, wala na, madalang talaga yung ano. Pwede pa rin. Madalang na lang yung siyaham, puro na lang bakuko. Wala na, hindi na makapag ano, hindi na makapagkilawin. Langsik ko. 1 hour later. Sukol. Basta masunod. Siyaham. Bakuko na, maksud dive. Oh, bakuko eh. Wala mo dive man. Basta mo aksyon dive sa kuan, bakuko na. Ilang isdet ito. Release na kuan. Arina. Siguro marami kasi kung ano, tawag. May ano kayo, dito? Ang lalaki dito siya. Para sa isang kilo isa. Dito ka na sarami. Wala na ngayon, wala. Wala na ngayon, tag-init na eh. Kahapon, parang huli kami kahapon. Tamba kami ng ano, dalawa. Karong ito sa parang iyak-iyak.
Kaya lang puro bakuko. Pero okay na rin pang ulam. May libre ng pang ulam bakuko. Sarap sa sinigang. Aba? Bakuko. Ang daming bakuko ngayon, grabe. Hindi na nga kami nagpain ng hipon para hindi makahuli ng bakuko. Wala na, kahit hari na, kinakain na ng bakuko. Pang ilan pang siyam? Pang siyam. Pang siyam na bakuko na. Ang dami. Pang siyam na bakuko. Nagsimula na ulit. Pagkatapos ng mahabang pahinga, ilang oras din. Huli. Siyaham naman. Wag puro bakuko. Siyaham. Siyaham sumunod. Sigurado. Siyaham. Sumunod. Siyaham. Siyaham na. Basta hindi ko kontra. Sigurado. Siyaham. Pangalawang siyaham pa lang. Puro pa maliliit. Nagtago pa yung mga malalaki. Mamaya to pag pag medyo malaki na talaga yung tubig. 20 minutes later. Minutes later. Kakauwi lang namin dito sa accommodation namin mga idol. Hindi lang yung huli. Walang siyaham. Meron pala kaming nahuling siyaham. Puro maliliit. Ay. Puro bakuko yung nahuli namin ngayon. Kahapon nakasampu. Ngayon 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12. Kahapon nakasampu. Ngayon naka-11. Ito yung ngayon. Ito yung huli namin ngayong araw na ito mga idol. Puro bakuko. Ito ang lalapad ng bakuko. Tataba. Tapos may mga maliliit na siyaham. Dalawang maliit na siyaham. Tapos puro bakuko na yung marami. Tsaka iihawin na namin kaagad mga idol yung mga malalaki naming bakuko na nahuli. Iihawin na kaagad. Masarap kasi ito pag bagong huli tapos ihawin kaagad. Kaliskisan ko muna yung mga ito. Gawin naming tawag nito sinigang. Magsigang din kami. May mga maliliit. Ito yung gawin naming sinigang. Kaliskisan ko muna mga ito.
Mga idol, mga maliliit. Gawin natin ano to, gawin natin sa ano ito, sigang. Sigang natin.
Walong piraso yung iihawin natin ngayon mga idol. Tapos yung ano, 4 na piraso, 3 piraso pala. Yan yung gawin nating ano, sinigang natin yun. Tapos itong 8 piraso na bakuko, iihawin natin ito lahat. Bakuko pala mga idol, masarap lang to sa ano, sa sinigang, inihaw tsaka paksiw. Pero kung ano, subukan yung tawag nito, gawing tilawin to, ano yung laman malansa. Kailangan mo ng maraming ano, suka, kailangan mo ng pigaan o kaya maraming tawag nito lemon. Pero masarap sa ano yun, pinakamasarap nito na luto para sa akin mga idol, ano lang, inihaw. Masarap talaga sa inihaw. Kaya medyo marami yung iihawin natin ngayon mga idol. Ayun mga idol, simulan na natin yung pag-ihaw. Bango talaga ng bakuko mga idol, ang bango. Champion ang amoy, champion. Si Papa yung nagluto sa ano mga ito, sa sinigang. Kasama yung nagluto dito sa inihaw. Sira na naman ang diet mga idol. Tingnan nyo. Tingnan nyo kung gaano kasarap yan. Ang bango. Iba talaga pag ano, presko yung isda. Kamu mo agad. Sarap. Kulang lagi kayo lagi.
Bango ng bakoko mga idol. Ayo ah. Ano gawin na, boss? Jeep saan? Oh, jeep saan? Jeep saan? Bigyan namin yung kaibigan namin na ano na Itong bang cellphone? Ha? Kuha na. Ano hanginan? Kuha na. Luto mo na lang eh. Oh. Luto na mga idol. Kakain na.
Pag una? Sira na naman ang diet, mga idol. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.